Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Wow! I feel good! Kalbo! Ako sa lahat! Oras mo na mga kabisyo sa buong Kapulan. It is now exactly 30 minutes after 5 o'clock and welcome dito po sa pinaka-astig, apakaangas par na programa mula alas 5 hanggang alas 9 ng gabi. Yahoo! Ito ba ang programang EDSA! That's right mga kabisyo, syempre hindi ko kompleto ang EDSA kung wala po ang pinakamatalino sa lahat, ang utak, the brainchild of EDSA. Walang iba kundi si Henyo! Hindi na tender pero Jose pa rin kag nagarago mo. At syempre mga kabisyo, ayan, inyo pong abang lingkod. Wala nang iba pa. Diego Bandido! Pag may buhok, ano? Pabuti pa, kabisado mo na. Pag may buhok, hindi ako yan. No. Pag may nagpakilalang Diego Bandido tapos may buhok, impostor yan. Yan ang natatanging palatandaan. Halimbawa, magchat-chat sa'yo, ay si Diego Bandido to. Sabihin mo kagad, sige nga, picturean mo nga ulo mo. No. Pag nag-send sa'yo na may picture na may buhok, hindi ako yan. Isa yang impostor. Ay nako mga kabisyo, kamusta po ang inyong naging weekend? Kamusta po ang ganap nung Sunday? Well, I hope that everybody's nag-enjoy. Lalong-lalo na ikaw, manong driver, ikaw angkol, di ba? Now, you should spend time with your family. But of course, on top of that, mga kabisyo, unahin po muna natin si Lord. Ayan, so baka kung nag-church ka nung Sunday, good for you. Kung hindi ka nag-church, nako, naka-ready na ang listahan ng tropa mong may sungay. Ay, tandaan nyo para i-bless po tayo, para magkaroon tayo ng blessing, hindi po tayo magkaroon ng problema. Kung may problema man, makakaya po natin, malalagpasan po natin. Lagi po nating unahin si Lord. Wow! O, diba? Alien! Ay, nako, siyempre sa mga kabisyo po natin dyan, samahan niyo po ako hanggang alas 9 po tayo ng gabi. At siyempre, mga kabisyo, marami po tayong pag-uusapang mga hot topic, ika nga, na kung saan ati pong lologikan. Para nagsagayin dito kasi sa programa nating EDSA, Manong, Angkol, di ba hindi lang basta malupit na tugtugan, apakaangas na tugtugan. Hindi lang ganon. Marami pa pong tayong pag-uusapan yung mga topics po, mga hot topics na kung saan we learn a lot of things. And syempre may take home po tayo. Yan ang pinaka-importante. Hindi lang basagan ng panga, hindi lang tawanan, kundi meron din pong aral. O, diba? Big shoutout sa lahat po ng mga kabisyo po natin. Abay, mantakin nyo, napapanood pala tayo sa Facebook. O, yung mga nasa Facebook dyan, yung mga nakatambay dyan, hello po sa inyo. Maraming salamat sa pakikinig. Mabuhay po kayong lahat. Ngayon po ay araw ng Lunes. At syempre, pag Lunes, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na basic. Dapat ayusin ang trabaho. Hindi po pwedeng galing kang weekend. Diba? Sabi mo, ay, pagod ko. Hindi ko makatrabaho. Mayo kasi Lunes ngayon, natatamad ako. Ay, nako, hindi po
po pwedeng ganon. Tandaan nyo po, that will reflect on your performance, di ba? So kung magaling ka talaga. Walang araw yan, di ba? Sabihin, hindi magaling, kaya ko naman to kaso nga lang, Lunes ngayon, nakakatamad Pambihira, start of the week pa lang, tinatamad ka na. O, di ba? Alright, so sa mga kabisyo po natin, dapat focus po tayo sa mga trabaho natin. Ipakita mo. Di ba nga, sabi nga, sige! Pakita mo kung sino ka! Parang si Rocky, di ba? Si Rocky na nakakatanggap ng apakagandang flowers. Si Rocky na nakakatanggap ng apakaraming chocolate. O, di ba? So, sa mga kabisyo po natin dyan, ayan na, di ba? Rocky, daming bulaklak, So, sa mga kabisyo po natin dyan na napapangiti ko naman sa programa ko, baka pwede nyo naman ako masama sa pila nyo sa sa Paris ni Diwata. No. Pambihirang Paris ni Diwata niya, Hindi ko matsyempohan kasi ang daming pila. Ano bang meron sa Paris ni Diwata? Yung overload Paris ni Diwata. O baka kung makapila ka, damay mo na ako sa pila tapos daan mo dito sa station, bayaran na lang kita. Call. Sige na, call. Sige na, call. Call. Ano call? Sige na, call. Sama na lang ako sa pila, call. Oras na rin mga kabisyo sa buong kapula. 36 minutes after 5 o'clock in the afternoon. Hanggang alas 9 po tayo. Tuloy-tuloy bakbakan, tuloy-tuloy katuwaan, kasiyahan. Siyempre, musika at tugtugan na talagang hindi mo pagsasawaan. Kasama pa rin po inyo abang lingkod. Nang iba pa sa pangalan po ni Tanghenyo. At si Duday po, sa mga naghahanap kay Duday, pinalabas ko muna kasi nakabasag kanina dito. Ang kulit na naman For the meantime, Manong Driver, eto, pampagana. Let's go! Here's the song coming from a King Cobra with Iron Eagle right here on Metro's #1. Lahat isigaw! Kailangan pa bang i-memorize yan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!